Welcome back to my channel. So ngayon ay magluluto tayo ng tofu sisig. Ayan, let's go. Gamit tayo ng tokwa, century, flakes and oil, mayonnaise, sibuyas, sili, yan, ginger, itlog, at saka kalamansi. Ayan. Let's go. So ngayon, chop natin into cubes ang ating tokwa. Ipiprito natin ang ating tokwa. Huwag natin ilalahat guys para crispy. Pakunti-kunti lang. Ayan. Habang piniprito natin yung ating tokwa, sasalain na natin ang ating tuna. Ayan. Drain natin siya. Tandahan lang nga bago masugat. Kawali, piprituhin natin yung ating tuna. Gagamit tayo ng butter. Masyadong malakas yung aking apoy. Piprito natin siya hanggang maging golden brown din siya. Kagaya ng ating tokwa. Tapos ilagay na natin ang ating tokwa. Yan. So ayan, nailagay ko na yung itlog. Wala kasi magbibideo guys. Nahihirapan ako. Hindi ka nga dito. Ikaw na taga-video. Natin ang ating